We're here na at Lima para sa aming dinner. Wow, ang ganda naman ng kanilang mga chandelier. Hi, thank you. Social mo. Ito na pala yung ating table, mga moms. Ay, social. Mukhang bakit, parang feeling ko bagay na bagay ito sa grupo namin. Mga masandal lang tulog. Thank you. Happy birthday, sister. Oh, may pag ganitong peg. Pwede na matulog. Oh, di ba? Sabi ko, parang kilala nila tayo. Mga masandal lang tulog. may couch siya. Hi. Oh, 'di ba? Oh. Nararamdaman ko talaga, oh. Please ka na. Ano lang ako yung shirt. Yeah. Yung menu lang. Menu na lang daw po. Delikado yung Menu. mga lasing. Menu. Ayan. Our birthday girl. Ikaw na magpili, birthday girl. Lima, Poblacion 5. Lima din. Okay. Lima anak nila. 3 lang, dapat nilima yung anak. So, may pa-trivia pa si Kuya. Thank you, Kuya. Malunggay green pesto, tomato sauce, the tomato confit, and the arugula, and paired with the sourdough. And for our shrimp and mushroom po, the mushroom we use is the king oyster mushroom and tomato mushroom, the shrimp, and top with the egg po, the poached egg, and local herb, the parsley. That's all. Thank you. Nakakagutom naman itong ano. Parang ang hirap kainin. Hindi kausap niya jowa niya. Hindi. Kahit nakausap mo. Oo talaga na. Kainan na. Ay, si ate. May ate. Happy birthday, ba? Pwede pa kaya dito? Parang ang sarap ng pangalan niya. Ano siya? Burrata cheese. Burrata cheese. Lima burrata. It's made from the dodo ng cow. Hindi cheese, Milk. diba? Milk. Parang ice cream it's siya. local. Lumayra. Yan. Wait lang ma'am, gupin na yung shirt. Yan. So, mag-open siya naman.
Thank you. Pumatok na yun. Pumatok yun. Nabasag na yun. Halakati pa naman yung sinabi ko yun. Pagsubo ko nito, bitch. Parang yung tomato sauce. Sa karinderya pa rin ako. Kilala ko yung pagkain. Dito ang hirap yung banggit yung pagkain. Eh ako ba? Anong tawag ko? Maya Puto Maya. Alam mo, chicken curry sa amin to. Alam ko na mangyayari. Kahit sa today. Ang fish is mahi-mahi. Mahay-mahi. Mahi-mahi. Mahay-mahi. Mahi-mahi. Pasensya na bungol-bungol lang. Iba pala yun. Sarap. Diba? Hindi na namin kung anong tawag siya. Ay, ayan na. Pag nasa Ocean Park na kami, Seafood. parang masarap yung ito naman Pedua. taxi. Di ba padua? Seafood pedua. That is made from Shrimp. shrimp ba to? Tapos parang ano, Hindi, ito, this one, yung maliliit. yung malalapat, yung Pansit ba yun? Sausage. Yung sa sausage. Di ba pwede ipalabot na lang? yung ano talaga kasi parang jumpfish yung So, kailangan siya i-mix yung ano. para siyang ka-air. Pero, Parang mini. kailangan mo siya Tikman natin. anong pangalan niya? Pedua.
Jessa, kain muna tayo. Para sa... Anong texture? Kakaiba yung pansit niya, mama. Sarap. May red rice. Red rice yun. Pero parang parang joke din yung red rice. Tapos kumain ka ng steak, tapos kumain sa healthy ka. Ito naman ay Ano? beef Tenderloin? tenderloin. Striploin? Ito, Pringles. Sibuyas yun. Gusto ko, I love sibuyas. Rice. Tsaka ayaw. Ito ay, tikman natin para alam natin yung lasa. Tikman na natin. Masarap yung pancit niya. Mm. Mm. Garlic. Pa-healthy siya pero garlic. Ano tong ano? Steak. Potato yan. Patatas? Ba't ginaganito nila? Grabe, no? Hindi ko talaga kilala yung mga kinakain na naman. Walang maling dyan. Ayan. Tapos tong green, parang kala ko tong green. Hindi. Green vegetables siya. May sauce. Grabe, daming... Ang harap to, gusto ko to. Ito masarap. May sibuyas. Alam sibuyas. Ano to? Cheese din? Ha? Resin. Ano yung nasa ng sibuyas nila? Yun yun. Yung sibuyas dito. Ganun talaga pag Hindi pa ako nagkakain ng mami. Nabusog na ako. Sarap. Ito, ibang flavor.
Analo. Ako curious ako eh. Ano tong green? Parsley mayo po. Parsley. Layer siya na parsley, parang parsley yung paste. Yes. Kala ko wasabi. Parsley mayo po. Diba? Diba na ako? Ano itong pizza? Sarap. Ayan, Lynn. Ravioli. Hmm? Hindi ako makakain dun. Pasta. Hindi tayo makakain dun. Hindi, lahat ko tayo saan yun dun. Hindi ako kakain dun. Ang laki ng pasta yun. Oldest restaurant. Tikman na rin natin yun. Tignan na, tikman na. Try natin yung fish. Wait, ano to? Mani-mani. Ito to, this one. Tatanong natin kay ate. Hindi pwedeng kain na tayo ng kain lang. Sa yung Korean na na. Tokboki. Tikman natin yung isda. Mahay-mahay doon. Mani-mani. Mahay-mahay. Ako. Para makarel. Masarap yun ito. Pasok siya sa panlasa ko. Hindi ko na alam kung ano to. Ay, oo. Kamote? Kamoteng kahoy? Akala ko sa'yo. Sorry. Hindi, nakalimutan mo kasi inumin yung gawa mo. Ayan. Sabi ko kasi priorities mo kasi yung ano going. Okay. Pasensya na ha. Ano to? Curious lang kami. Potato fondant. So inano pa yung patatas? Hindi parang nirolyo. I see. Kaya medyo matigas eh. Thank you. Green naman po, yung parang jelly, latong jelly po siya. Lato, yung ano si Beat. Thank you. Sabi natin. Paano naman yan? Kaya kayo nakain ninyo alam niyo nakain. Austria, Diyan pa lang. Busy po sila kasi nagliligawan sila to ko sa Europe tour. Kami kakain po kami. Bahala kayo. Tikman na natin to. Sorry, Kenneth. Hindi ko trip. Hindi ko trip. birthday ko yun. Pasta. Parang ano yan eh. Bakit ba mo pa rin? Kulay green? Pesto. Hindi ko trip yung ano, yung Bakit lasa. wifi naman doon maganda? Kain na. Ayan, so mga magus, tapos na po ang kainan. Busog na kami, so it's time na, uwi na kami sa hotel. So, thank you so much again. Nabusog ako talaga, in fairness naman. Kahit hindi ko kilala yung mga pagkain ko. Hey girl! Gusto sa'yo, pag-social ka na ganit. Bala ka dyan, oy.